Welcome back to our channel. So today, magagawa tayo ng house tour. So ngayon nandito tayo sa Georgette house and wala yung isa kasi wala siya. Huwag niya nahanapin yung wala. So si mama yung nagvi-video sa akin. Hi! Ito tayo. So una niyong makita is yung pool. Yan. So, tara na. Pasok tayo sa bahay. Pasok. So, una, living room. Nandun si Papa. Papa, hi ka na sa vlog. Dining table. Ito, oven. Gumagana naman siya. So, kung balak nyo mag-rent, gumagana po yung oven and yung microwave. And ang ref, gumagana and may water dispenser. Ito, pantry. Tadaan! Okay, close na natin siya. Tapos, meron ditong room. First room, puntahan na natin yung first room. Lipat tayo sa kabilang room. Master's bedroom. Closet. Tapos meron siyang sariling bathroom. Yung isang kwarto din yung nauna, may sarili siyang bathroom. So, lipat tayo sa taas. Kita nyo bakit may isa pang pinto doon? Ang ganda. Ayan. Yung pintong yan, CR. Pwede natin tingnan. So, dito naman is yung kwarto namin ng kapatid ko. Dito kami nagsistay. Tapos, meron ding CR. So, tatlong na yung nakikita natin may CR. Yes. Tapos dito, nagsistay sila mama. Isa pang fun dito is pwede siyang open. And makikita niyo yung living room. Same doon sa bintana namin, sa kwarto. Nag-open siya and pwede makita ang living room. Meron ding CR para sa room na to. Ito yung CR nila. And last but not the least, yung attic.
kamusta naman natin yung scenery sa labas. So, meron pala tayong parking area. So, pwede kayo magdala ng sarili ng kotse, pwede kayo may service or ano. Pwede kayo mag-park sa loob. And, ang pool area. So, mga nagpo-follow sa akin sa Instagram, yan. Diyan ako nag-photoshoot. Ibuti naman natin ang labas. Baka mahulog ka nga. Beach. So, pag galing kayo sa labas, merong shower area, may aso, shower area, tsaka CR. Ito yung dirty kitchen, kung saan ako naggawa ng attempt on my cheese quesadilla na vlog, na ginagawa siya ngayon, so hindi natin siya kapapasok. Pero nasa likod din yung laundry room. Next is, dito lang kami magsasabay. So, yun. That's it for this vlog. So, may sasagutan lang pala akong questions na natatanggap namin, mga inquiries. First off, we don't accept 2 packs. Hindi kami tumatanggap ng 2 packs. Hindi kami tumatanggap ng 2 person lang na magre-rent ng house kasi you will pay for the expense of the whole house, which is ang minimum namin is 15 packs. So, sayang naman if dalawa lang kayo, tapos magbabayad kayo ng for 15 packs, diba? Applies to the other house, yung Sea Cliff house or yung main house. We have a minimum of 15 packs per house. So, lahat ng house na i-vlog namin na connected kay Breeza Marina is minimum of 15 packs. So, this house is good for retreats, team building, family gatherings, basta anything na kailangan nyo ng bahay, tapos marami kayo and gusto nyo lang mag-unwind or gusto nyo ng vacation, ganyan. This is your house. This is your house. And this house is good for 15 to 30 packs. 15 to 30 packs. As you saw sa video, meron tayong first room na pwedeng 4 na tao. And then, yung master bedroom na may 3 beds na pwede ang, let's say, 2 plus 2 is 4. 2 plus 2 is 4. Pwede rin ang 4 people. And, kasi meron siyang 2 single bed and 1 queen size. I think it's queen size bed. Tapos, meron din sa taas, yung kung saan kami nagsistay ng kapatid ko. Pwede siya for 4 people. And, yung isa pang kwarto nila, mama, na pwede rin sa 4 people. Paano ko nasabi na kasya ang 30 people? Kasi meron kaming extra mattresses para pwede nyo rin gamitin. Extra mattresses, we have extra pillows, extra kumot, ganyan. And you have an access for the pool. So, pag nag-rent kayo ng house, lahat ng amenities pwede nyong gamitin. CR, oven, pool, and meron pang malapit na beach. Malapit yung Sunset Beach and yung cliff. And kung gusto nyo malaman how much ang rates ng house, please like our page, Breeza Marina, on Facebook. And ilalagay ko yung link below sa description box. And that's it. And sana na-entertain kayo and hope to see you on our next vlog. Web out.